Luto ng bigaya, masarap. Yun. Nirit pa si Sir, oh. Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Magandang araw po mga kabilang. Ito muli si Kuya Abs Flores. Patungo po tayo ng Bay Bisaya Mission House sa Barangay Cavite, Bawang. At natitikman po natin ang katakam-takam na lechon ni Manoy Ronnie Bisaya. Okay, malapit na po tayo sa Bay Bisaya Mission House. Kaya sarap lamang po ng sabungan. Ano, sabong. Sabungan. Yun. Siling Bagyo. Siling Bagyo. Bell pepper, ano? Bell pepper? Oh, bell pepper. Oh, Laurel. Sibuyas. Minta. Onion leaves. Kompleto na lahat yan. Litsong sibo. Ito na. No, pagsama-samahin na lahat, ano? Ano yan ito? Talagang mix na. Yun. Onion leaves. Onion leaves. Tanglad. Oh. Basta mga ganito kalaki, ito anihap. Oh, yeah. Kasi kung masubrahan sa oras ito, pag mga 3 hours, wala nang juicy. Tuyo. Tuyo. Tuyo yung laman. Walang lasa. Ang kailangan niya, yung ano niya, yung juicy, yung litsong. Kasi pag wala nang juicy, wala, parang bulak na kinakain mo. Kailangan dito yung karayom na panglitson. Kasi kung yero, yung alambre ang itahin mo dito, mabibiyak kasi mag-iinit. Pero kung itong straw, hihigpit siya. Yan, ganito yung trabaho. Kailangan malinis. Isa lang yun doon din kasi may oras yan. Yung soy. Kunin mo yung soy. Dada, soy! Pero ng kulay ng customer, ito, pang red. Soy. Soy. Pwede yung gatas. Iba yung kulay yun. Ito red, ng red yung lechon dito. Pero pag gatas, iba yung kulay niya, parang dilaw-dilaw yung kulay niya sa gatas. Pero espesyal. special yan. Oo.
po ang lechon Cebu ni Manoy Ronnie. Yun. Juicy talaga, oh. Juicy talaga. Mga Ricardo. Uy, malutong. Yes, kuya. Matong siya. Palinamnam. Ririnig ninyo. Isa pa. Nalasahan ko yung ano, yung Ricardo na tanglad. At saka yung pong daon po ng laurel. Ayos. Basta luto ng Bisaya, masarap. Yun. Mirit pa si Sir, oh. Hindi lang Ditson yung kanilang isi-serve po rito. Meron din po silang puro-puro karinderya. Yan. Mga kaldero. Isa-isahin po natin. Ano yung ating? Ate sir, dapat si Kwame. Bulalo. Oh, bulalo. Bisaya na sa palbakwat ya, wag mi. Palbakwak, bulalong Bisaya. And then, kulay mo sa chapsoy. chapsoy, Igado. igado, Lechon paksiw. lechon paksiw, yun. At pinapaitan ni baka sa. Piyapaitang baka. Parang ano no, Bisaya, Ilocano, mga putahe. Okay. Sige, tingnan po natin. Kanilang lechon, no? Oh. Juicy. Ayun. Ito, medyo may taba-taba. Okay, cheers! Mag-deliver na kasi. Ayos! Kahit wala ng kanin. Sapa. Okay, mamaya ka lechon. Balik mo lang ito mamaya. Ngayon, itong kanilang bulalo. Oh. Wow! Ano? Masabaw. Wow! Beefing. Sarap pa lang. Walang na. Oh. Pinapaitan na mo. Bayaran mo yun naman po. Pao yung kurungan ng pinapaitan. Malambot. Ayos siya. Binili mo dito basta yun ang bago. Yan yung kanilang pinapaitan. Ano yung buwan ako sote? Wow. Buka po yung ano, timpla po ng pinapaitan ng mga Ilocano. Okay. Kakain muna po tayo. Sige lang ang kanin. Yan. Ano pa lang?
Kawang New Coliseum. Okay, sige. Tuwing linggo, naglilito kayo. Yes, sir. Okay, sige. Maraming salamat. Sarap ang luto nyo. Thank you, sir. Thank you. Bye. Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.